Nagtataka ka ba, minsan ang dali mong mapagod? Minsan nahihilo ka? Minsan masakit mga muscles mo? Minsan parang ang dali mong kapitan ng sakit, madaling mairita, at nawawala ang mood. At minsan parang walang epekto ang mga iniinom mong supplements at gamot. Sa mga panahon na ito, mainit, kailangan natin panatilihin hydrated ang ating katawan. Sa kabisi ng buhay natin ngayon, madalas nakakaligtaan na natin uminom ng tubig o hindi na napapahalagahan ang pag-inom nito. Sa videong ito, isa-isahin natin pag-usapan ang bawat halaga ng tubig sa ating katawan. There are 6 reasons why drinking water is very important. Drinking water helps maintain the balance of body fluids. Our body is composed of 60% water and only 40% is non-liquid. Ano ang mga roles o katungkulan ng likido sa ating katawan? Tumutulong ito sa digestion, absorption, circulation, creation of saliva, transportation of nutrients, and maintenance of body temperature. Pangalawa, water can help control calories. What is a calorie? Calorie is a unit of energy or ang tinatawag na lakas sa Tagalog. Bakit tayo kumakain? Para may lakas, di ba? Imagine mo kung kumain ka ng marami, sobra-sobra sa talagang kailangan ng katawan mo sa isang araw. Anong mangyayari? Yun yung mga nabubuong fats or taba. Kaya may tinatawag na ngayon na workout or pag-e-exercise. Doon natin kailangan ng tubig para tulungan na mag-flush out sa mga unwanted calories sa katawan. For years, dieters have been drinking lots of water as a weight loss strategy. Bagamat wala naman magical effect ang tubig sa pagbababa ng timbang, kapag ipinalit ito sa mga higher calorie drinks, ito ay nakakatulong. Ang pangatlo, water helps energize muscles. Kapag hindi napanatili yung balanse ng likido at electrolytes, matutuyo sila, which can result in muscle fatigue. When muscle cells don't have adequate fluids, they don't work as well and performance can suffer. Pang-apat, water helps keep skin looking good. Our skin contains plenty of water and functions as protective barrier to prevent excess fluid loss. Ang dehydration ay tutuyuin niya ang ating balat at sanhi ng pagkakaroon ng kulubot. Pero pag tama ang ating pag-inom ng tubig, maiiwasan ang mga ito. Pag tama ang pag-hydrate sa ating katawan, the kidneys take over and excrete excess fluids. You can also help lock moisture in your skin by using moisturizer, which creates a physical barrier to keep moisture in. Panglima, water helps your kidneys. Body fluids transport waste products in and out of cells. The main toxin in the body is blood urea nitrogen, a water-soluble waste that is able to pass through the kidneys to be excreted in the urine. Ang bato natin ay kamanghamanghang nagtatrabaho sa paglilinis at pagtatanggal ng mga toxins hanggat ang intake natin ng tubig ay sapat. Yan ang mga 6 na pinaka-importanteng rason kung bakit kinakailangan natin uminom ng tubig. I hope na nakatulong itong presentation na ito at huwag nang i-take for granted ang pag-inom ng tubig. Para may flush out ang mga toxic sa katawan at makaiwas sa mga malulubhang sakit, uminom ng super juice. Ang super juice ay nagtataglay ng 15-in-1 mix buwa mera, barley, maca, spirulina, wheatgrass, mangosteen, goji berry, pomegranate, grapes, turmeric, chlorella, moringa, stevia, graviola, and acai berry. Don't forget to drink plenty of water when taking super juice or anumang klaseng supplements. Water will help to flush out the toxins in your body. For more information about super juice and other products, please visit http://www.facebook.com/optiorganics/. For more business opportunities, please visit http://atmthesystem.com
mindaadina.com. Thank you for watching. God bless. Yours truly, Minda Adina, online entrepreneur at kaagapay mo sa kalusugan.